good. I knew that I would not. Kakaibang superpowers ni Lola trending. Uy, bakit? Gusto mo bang gayahin, partner? O gusto mo magkaroon ng ganong superpowers kagaya kay Lola? Depende anong klaseng superpower yan. Ito madali lang, achievable. Ninenervous ako sa kaya ni Doable. Lola eh. Ano daw yun? Very doable. Kayang-kaya ng kahit na sino. Pero si Lola ang nakaisip nun. Si Lola lang ang nakaisip nun. Oh, ano nga? May mga maingay na na mga bagets sa harap ng bahay nila sa basketball court. Tapos kinain ni Lola? So nasabi ko na nga ba, swang siya. Charot. Nahati ang katawan ni Lola, lumipad siya, tapos kinain niya yung mga naglalaro sa court. Chinelas na lang po yung natira. Charot. Oh, yung mga maingay. Yung mga tambay sa harap ng bahay, may mga ganun, mga bagets, tapos yung harap ng bahay nila, basketball court. So marami mga tambay, may mga naglalaro. Naiingayan si Lola, 10 oras na ng gabi. Oras na ng pagtulog. Oo naman. Hindi niya masaway. Oh. Nakaisip siya ng brilliant idea. Nagkaroon siya ng brilliant idea para mag-alisan yung mga tao doon. Sige nga. Nang magaya kasi may mga ganyan din minsan sa amin eh. Talaga. Hindi sa inyo nakita ko yun kasi isa ako sa mga nabusan ng ihi doon eh. Lumayo-layo na ako. So yun di ba yung ginawa ni Lola? Oo, hindi. Iba. Kasi sabi ni Lola, yung bagong Lola na binibida natin ngayon, sabi niya, marami nang gumawa niyan. Yung nagsasaboy ng ihi. Gagawin ko yung akin kumukulo yung ihi. At least boil malinis. Ko muna. Correct. Oh, diba? At least, diba? Patay ang Na-sanitize. bacteria. O ano nga? Siyempre hindi naisip ni Lola yun. Sabi niya, ayaw ko ng ganun. Madami nang gumawa nun. Iba yung sakin. Oh. Alam mo yung ginagamit natin mga luces kapag New Year. Yung mahabang luces tapos may yung tumatalsik. Royal Candle. Royal Candle ba tawag doon? Tapos may lumalabas na iba't ibang kulay. Roman Candle pala. Oo, yan. May pumuputok-putok na iba-ibang kulay. kulay. May blue, may green, may red. Tapos puputok yun pag may tinamaan. Pag lumayo na. Inilabas ni Lola yun. Oo, tapos itinutok mo sa mga taong nasa basketball court. Diba? Magsilayas kayo, umalis kayo. Talagang, alam mo yung pagsunod ng camera, akala mo pelikula talaga. Yung apo niya yung taga-video habang nilalapitan niya yung mga tao sa tambay tapos tinututukan niya nung kanyang baong anong tawag Roman doon? Candle. Roman Candle. Sabi namin, pang malakasan si Lola. In fairness naman kay Lola, mabait pa siya kasi may palibreng pa fireworks. Kung yung iba-iba yan, quitis na agad, partner. Ay, medyo nakakatakot yun. Piccolo, triangulo, ano pa ba yung Ay, wala matitira dyan kahit sinelas sila sa bugna. At ayaw natin yun na kung ayaw niyo po mapatokan, masubugan, o masabuyan ng ihi. Yan, ang reminder po ng kwentong ito ay maging tayo. Makinig sa matatanda. Correct. Tsaka maging tayo, aware tayo na residential yung lugar. Oo. Ang oras na yan ay oras na din ng pagtulog. Yan. Correct. At isa rin yung awareness na nakuha ko dito, partner. Ang mga lola talagang matatapang. Siyempre naman, partner. Wag mo silang gagalitin. May mga agimat yan silang hindi natin nakikita. Kaya ganun sila. Magugulat ka na lang. Sa true, lalo. Diba? Wala pang January o hindi pa uso ang mga paputok, meron na siya agad. Yan, nakatago sa ilalim ng kama niya. Correct. Diba? Kakailanganin niya yun. Gagamitin sa panahon ng pangailangan. Yan. Ganyan naman ang mga lola eh, di ba? Ang dami nakatagong bala niyan eh. Oo. Di ba? Ready to fight yung mga yan. Correct ka. Mahilig magtago ng mga bagay-bagay kasi nga naman kapag panahon na magagamit ito, di ba? At least may magagamit ka. Sa true. Saludo sa mga lola natin. Shout out po sa inyo. Shout out po sa mga lola na madiskarte. At yung sa mga lola na kahit lola na sila nagtatrabaho pa din. Ayan, saludo po sa inyo. Oo, napakagaling po ninyo. At sana dumating at dumaloy na rin ang grasya sa buhay po ninyo. Ayan, salamat na marami mga kabisya sa pagtutak this Feel Good Tuesday. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala kung yaman ang turing mo sa iyong mukha. Halika, ibaw natin sa lupa. Now na!